Yo! Masikap? Ang batang napilitan lang mag-rap. Sumali para lang sa load. Ganyan ang puso ng hip-hop. Kung gusto mo pala ng 50 pesos, ba't hindi ka magsumikap? Total, patay gutom ka naman sa load. Dapat pangalan mo mahirap. Alam mo, ang sarap maging mata pobre. Lalong-lalo na sa pulubi. Sa ganyang style mo ng pagra-rap, pas nababagay sa'yo 20. Dapat di nyo na to sinali. Binigyan nyo na lang ng 15. Malamang pagkatapos ng quarantine, mag-aabot ka na naman ng sobre. King ina mo, badyaw, sabay sayaw. Pero maiba. Baka sabihin niya na kesyo, marangal naman yun. Ano bang problema? Wala namang problema. Ang nakakayamot lang sa'yo, ba't ka pa dumadayo ng Maynila? Ngayon ko lang napagtanto kung bakit ayaw niya sa probinsya. Kasi paakyat pa lang siya ng jeep, tinatadyakan ka na. Ina ka. Yung iba dyan, nagtatrabaho bago sumabak sa enrollment. Ikaw, nagpapakahirap mamalimos, makatira lang ng solvent. At kapag naubos yung Bulcasil, tumitira ka ng ointment. Kapag may tama na si Gago, nantatrash talk sa comment. Hayop ka. Soon to be police. Pero yung background mo, pakpak ng butterfly. Ikaw ikaw Ano yun, pag nanghuli ka ng kriminal? Hoy, bakla, sumuko ka na, popotokan kita. Pre! Konfirmado. Yak! Pre! Alam naman namin bayot ka. Kitang-kita naman sa pananamit. Alam namin bayot ka. Kitang-kita naman sa pananamit. Tinago mo ang lahat, maiwasan mo lang yung sakit. O ano, alam mo na. Huwag ka na magagalit. Kaya ka nga nahilig sa spoken word kasi mahilig ka sa poet. Confirm. Sundalo at pulis. Ginagawa mong kasangkapan. Ginagamit ang salitang ROTC, maitago lang ang kabaklaan. Pues ngayong alam na ng lahat ang yung totoong kasarian. Pues ngayong alam na ng lahat ang yung totoong kasarian. Itong si Private Benjamin nakapublic na sa sambayanan. Mr. MRE, hindi ko tinira yung alias mo. Patunay lang na kahit pangalan mo lang, kaya ko nang babuya yung pagkatao mo. Paano na lang kung nilahat ko pa? Malamang magbigti na tong gago na to. Pues sa susunod mong makakalaban, good luck na lang sa inyo. Magiging magshota na kayo. Fuck you. Time. Yo, Mr. MRE. Shoutouts. Mr. MRE Bars and Sporos Farmers. Yo. Blizzard. Yo, sabi mo kay Ares, di pa rin siya masyadong perpekto. Tol, baka lang nakakalimutan mo walang taong perpekto dito sa mundo. Minamalito pa yung mga Warriors fan. Para daw silang electric fan kasi daw nakapress. Bakit malakas ka ba? Bago ka umastang malakas ka. Tignan mo muna yung ilong mo. Nasa kasaan ng 10-wheeler. Diyan pa yung bakas. At etong si Blizzard. Ng teteng pangalan pa lang nakakatakot na. Napanood ko yung battle mo. Yung mata mo tumitirik na. Halatang naghihirap tong si Gago. Simpleng rap battle, pinapakita ang pagkaka-addict itong tarantado. Cubs fan ka ba? Pinagtanggulo pa si Lebron. Di mo ba nakita kulay nun? Kulay Toblerone. Blizzard, sige, hindi na malalalim mga bibitawan ko sa'yo. Pangalan pa lang panindak na. Try mong iagis sa mga babae yun, mapapatalon bigla. Nax. Pangalan pa lang, marami nang napapatulong na kababaihan. Partida pangalan pa lang ang puhunan. Paano pa kaya pagbukaan na? Ay wag mo nang balakid pa. Baka bangungutin. So yung kagaya mong rapper, hindi dapat siniseryoso. Hindi mo ba nakikita? Tinatawanan nilang kita Gago. Mukhang bulati ka kasing naasinan. Sa video mo, sinabi mo pa na ako yung nag-i-edit ng video. Anak ka ng teteng, kaya pala malakas ka sa urado. Or zero, malakas sa urado, ikaw pala yung nag-i-edit ng video.
Nakita ko yung profile pic nitong si Blizzard at yet napakalupit. Habang tinitignan ko ito, napasigaw ko ng I love it. At habang sinusulat ako with matching tingin sa litrato mo, Diyos mio marimar, sumakit ang kaliwang mata ko at medyo lumabong aking paningin. Tanda lang yan, na kahit sa video ka lang titigan, ay sobrang sakit mo sa paningin. Sige, di ko nalalaliman ng bawat barang bibitawan ko sa'yo. Di naman ako veterano para magmalaki sa battle na to. Ito ay online rap battle at hindi malaki ang premyo. Ngunit ang battle na to ay susubok sa pagiging makata mo. Itong battle na to ay nagganisan sa Deo, ang berdugo ng kasaysayan at flip-top queen ng tahanan. So balik tayo kay Blizzard. Ang cute mo, tol. Para ang dinurog-durog na katol. Sa battle na to, wala akong ginustong makamit. Nais ko lang gisingin ang utak ng mga tao sa pinagdaraan ng ating bansa sa COVID pandemic. At siguro, sa kalan sa mga taong hindi mapagsasabihan, kapatid, huwag magbatigas kung ayaw mong mawala. Mahawa ng corona, buhay ka pa pero mga tao'y sa'yo umaatras na. Di ko lubos maisip kung bakit ganyan ka, anak ng teteng. Di ka lang binigyan ng candy, nagkakaganyan ka na. Para kang hinugot sa ilalim ng lupa. Tinapat sa agad sa isang katulad kong bituin. Maraming babae naghahabol sa akin ngunit di daw kayang abutin. Sa bawat barang aking binibitawan ay parang ang sumipsip ng kalamansi. Maasim ang bawat kalita. Pagtapos ng bati na to, tatawag ako ng pare na parang sinaniban. Ang tawag doon, exorcism. Sabi mo kay Ares, sabi ni Ares sa'yo, nagkaanak ka na raw. At iyong pinabayaan. Bakit na ganyan? Ganyan na ngayon mukha. Nagawa mo pang humalap ng iba. Sige, di na maipagmatigasan sa'yo. Maaring ikaw na ang manalo sa battle na to. Sapagkat ang tunay na makata ay di matras sa kahit na sinong makalaban. Salamat kay Sir Deo sa pagsali sa akin sa ganitong klaseng palisahan. Salamat sa kalaban. Good luck sa maglalaban sa mga hurado. Salamat sa sunod rapper na rin ako. Sa kalaban ko, Blizzard. Saludo sa'yo. Ayo, Beatroom Manifesto. Ayun, binoto ko sa laban si Blizzard. Para sa akin, mas natanghalyan na maayos yung mga piyesa niya. Tapos, mas okay yung mga, siguro yung mga angulo na nagamit. Mas maayos na nailatag. Yung ginawa ni MRE, ewan ko kung tama ba yun na nagbabasa siya ng rounds niya sa laban. Kasi sa normal na sa actual na laban, parang hindi siya acceptable. Pero ewan ko lang sa format dito. Pero still, para sa akin, si Blizzard pa rin nanalo dahil sa ibang aspeto. Kaya, ayun. Congrats. Sequence. Pasensya na madilim. Isa nga pala ako dun sa judge ng Blizzard versus Mr. MRE. Pinoto ko dun si Blizzard dahil sa malinis na performance, tsaka na-emphasize niya ng maayos yung angles niya. Ito, naghahanap ako ng punches and hindi naman nabigay masyado, pero siya pa rin yung binoto ko dahil yung kalaban niya, si Mr. MRE, medyo magulo yung mga angles niya, tapos may mga konting stutter din sa pag-deliver ng lines. Kaya ang boto ko, Blizzard. Props kay Mr. MRE. Shoutout kay Sir Deo. Salamat sa pagkuha sa akin bilang judge. Ako nga po pala si Bonnet ng Solido Familia. Magja-judge ako sa laban ni Blizzard tsaka ni Mr. MRE. Sa laban nila Blizzard tsaka Mr. MRE, ang binoto ko si Blizzard kasi mas marami akong nakita sa kanyang figure of speech. Okay naman yung kay MRE, kaya lang mas consistent yung kay Blizzard, tsaka mas malinaw siya para sa akin, tapos mas pang battle siya, so battle material yung mga ginamit niya, so siya niya, Blizzard. Yo, bot. Kala mo ba sasabayan ko kaya ko namang higitan yung mga katagana. Pilit umihiwa kaya ka nakulong sa piitan. Langin tumitira, bakit di nga kung sa inyo nagpapapatol? Kasi mga siga, mga padiba ngayon humarap ka sa ataon. Kung patay ka na mga linya, di mo na kaya umabot pa nga sa atin.